Kami rin sa pahalipay lang. Ano to ni Chedro? Ano siya? Ay mga idol, kana siya. Muna itong napili na tagan rin. Itong nasa likod, itong nagkalo. Ito nang run. Kaya nga itong napili na one to o premium. Ihatag niya toothpick, tagantag toothpick, tagantag tubig. Yan naman dito. So kanang siya, mga siya kanang nagdaog kan, kanang ginlo sa misa, naghipos. Mayo siya matagad sa to mga customer. So na siya premium pronto taon. Taon na tak ice cream. Oh, halo-halo dia. Oh, mana siya oh. Kana siya, mana siya. Okay, sa nga anak niya. Oh, sige. Ano siya premium sa kuwaron. Kaya mayo na siya matagad. Mayo siya mukha ng costume. Natutuloy din sa Mang Inasal. Ito tayo panganan nila. Nga nagpaso ni Uli ay. Nagandang kutsara. Nananang kutsara. Tubig. Ano yung tubig? Hatdan dito niya. Hatdan. Tubig. O kutsara. Itong taon ng road. So, mana siya. Kanang ito maganda gumisa. Mana siya. Kana siya, mana siya. Ano premium ay premium. Oh, ano sa kani? Okay. Okay, una na mo dito. Okay. Jara dah. Sige. Guys, si Sir Joey din ni. Kini si Sir Joey. Pero siya, ay mayo ni siya kuan. Nani siya premium to no. Di atdan tag toothpick, tubig, kutsara. Nata sa Mang Inasal. So, nata premium kaya ha. Pahalipay. Okay, dua tani pangis na. Okay. Thank you, sir. Salamat. Okay, thank you. Sis atong ano? Na hatagan ato. Okay. Ato nami. Dili na. So siya ang atong napili mga idol. Siya ang atong napili na hatagan og pang-snack. So, sa mga gustong makalawan atong ka ng mga maayo buhat nga atong kuanan o pahalipay. Sige, share our videos mga idol. Para daghan po ng mananaw o malibre pohon sa atong suroy-suroy. Basta na po yung magustuhan atong hatagan. Salamat. Bye-bye.